Sir, problema ano mga sir? Hindi, problema na yung welding machine. Problema ko ano ba? 3-phase yung welding machine. 1, 2, 3. Sinaksak ka ng ganito. So, yung isang linya wala. So, hindi yan naandar. Itong unit by 440. Yung saksakan natin, possible 220. So, under voltage. Under voltage na, kulang pa ng linya. So, hindi aandar. Tanggalin mo yan. Saksak mo dun sa 440 by. Pag umandar yan, goods yan.